Okay guys, so nandito tayo sa taas ng showroom ng Kawasaki Las Piñas Leisure Bikes. Located dito pala malapit sa SM South Mall. Tama ba? So simulan natin dito sa ZH2, no? Ang ZH2 ay nagkakahalaga ngayon ng 950. Down payment is 267,478. 71,630 ang 12 months, and then 40,000 plus pag 24 months. 29,000, almost 30k pag 36 months. So alam nyo naman ang power ng ZH2. Hindi ito yung hubad na or naked version ng H2 guys, di ba? So supercharged to, so sipol-sipol effect to. Ang hindi ko na to iisa-isahin kasi napakaganda naman na talaga yung specs niyan, available naman sa Google. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga nakikita ng ating naked eye. So ito, naka dual disc siya na brake sa harapan. Brembo to, alam ko Brembo na nga ang brake system niya. Adjustable clutch and brake ata. Yes, adjustable clutch and brake. Alam ko meron itong launch control. Hindi ko alam lang kung sa Ninja 1000 natin kasi mas mabigat ata ito compared sa Ninja 1000. Pero tingnan natin. Sana hindi natin maitumba. So 5'3 ako guys. Abot ko. Pero almost the same siya nung Ninja 1000 natin. Tip 2 gaming talaga. Tip 2 gaming siya. Kahit na naka-isang butt cheek lang ako, naka tip 2 pa rin ako. Pero kaya naman. Malambot yung clutch. Almost the same ng setup doon sa Ninja 1000 natin. Ang pinagkaiba dito sa may right hand area, may select button dito. So yun lang naman. And adjustable yung front shocks natin. Fork niya upside down. Z1000R, 710,000 SRP. Down payment is 203. 53,534 ang 12 months. 24 months is 30,000. 36 months is 21. And 5'3 and a half ang height. Ito siya guys, di hamak na mas nakakatayo tayo dito kaysa sa Ninja 1000 natin. So sa Ninja 1000 natin kasi para rin yung Z1000, the only difference is naka-pairing kasi siya. Ito also is walang masyadong mods to. So alam ko may mga basic traction control and all, pero hindi kagaya sa Ninja 1000 natin na busog siya sa mods. Ito adjustable lang clutch lever and brake lever, and gustong gusto ko siya kasi mas magaan siya kaysa sa Ninja 1000 natin, and abot ko siya. Tignan mo, dalawang paha, almost flat footed na tayo guys. Diba? Apakaangas. So guys, 5'3 reference natin, 5'3 and a half ang height ko. Abot ko yung ZH2, abot ko rin tong Z1000. Z900 SE 618 SRP. Ayan yung down payment niya, and then 12 months, 24 months, and 36 months. Now, ito ang standard version. Pinagkaiba nilang dalawa is yung naka all-ins, adjustable preload sa likod, and then yung fork niya naka gold bling bling. Front fork upside down, gold. And yeah, 900cc, almost 1000cc na to. And reference again, 5'3 ang height ko and a half. And oops, uy, almost the same ng stance na ito. Super almost flat-footed ako dito. Oh, diba? At magaan siya guys. Ang gaan niya guys, grabe. Pakaganda. Pera na lang wala sa atin. So yan, standard naman. Ito yon, yung SRP niya, down payments, 12 months to pay, 24 months to pay, and 36 months to pay. Ayun ang Versys 650. Ako magandang brand naman tong Kawasaki, and maganda rin tong Versys nila, and napaka-reputable brand naman ng Kawasaki kasi motor din natin Kawasaki. Pero kung papipiliin ako dito sa touring na to Versys versus dun sa TRK, I'd probably go with TRK. I'm not sure nga kung abot ko to 5'3". Abot ba? Abot. Pero super tip to. Tagilid na yung puwet ko, tip to pa rin. Pero anyway, ito ang kanyang price list. SRP, $499. Down payment, $147. 12 months, 24 months, and 36 months. And this is the Eliminator ng Kawasaki. 450cc to, alam ko So this is 360,000. Down payment is $110.
Ito yung 12 months, 24 months, and 36 months. So, upuan natin. Napakaganda na ito, guys. Oh, di ba? Napaka flat-footed natin dito. Sheesh. Yun nga lang, no? Ang pinagkaiba niya sa Vulcan, kasi ang Vulcan nandito yung foot peg niya eh. So, ito, napaka-standard ng foot peg. Chill lang din. Bagay sa maliliit na kagaya natin, Minions. Yeah, yan ang itsura niya. Premium Kawasaki buttons, as usual. At ang gusto ko is yung tachometer niya eh, digital na nasa gilid, napaka-classic ng itsura katabi ng ignition. So, 2-cylinder siya. May Z650 din pala doon, guys. Oh. For sure, abot natin yan kasi abot na natin yung 900 tsaka ZH2. 5.3 ako, guys, 5.3. Ito yung isang klase ng eliminator na black. The same lang naman ata sila. Ay, hindi. Magkaiba. So, ito, 380. SE kasi ito. So, 116, 28, 16,000 on 24 months and 11,636. Ito na, guys, ang pinaka-gusto ko nga ng aking OBR ay gustong-gusto itong motor na to. Ang Kawasaki Vulcan 650. Yes. 650 ba to? Yata. Pag inupuan mo to, guys. Oh, shit. Sobrang flat-footed, oh. Panis. Ang lakas cardo dalisay na ito. Ayun ang sinasabi ko sa inyo, guys, nasa harapan yung foot peg. So, ganyan ang itsura mo. So, cruiser bike to. Maganda sa long ride. Napaka-komportable din ng iyong back ride. Kasi napaka-low seat. Mababa yung seat niya. And sobrang classic. Sobrang classic ng bike. So, baka yan yung susunod na bike natin. Titignan natin kung TRK o ito. Pero ito, guys, ito ang price niya, 415,000. Down payment 124, 12 months 31 plus, 24 months 17 plus, 36 months 12k plus. Napakaganda. Tingnan mo naman yung itsura. Napaka-brusko, di ba? Akala mo naka 6-pack abs ako dyan kapag nakasakay ako dyan. So, ito naman ang ZX25R. So, hindi na natin sasakyan tong mga sport bike kasi abot naman natin yan kahit papaano. Tip to, pero abot yan. Ang pinagbabasihan ko kasi itong H2 tsaka yung Versys eh. Pag abot ko yan, kayang-kaya natin ang... So, ayan siya, guys. Down payment, 12 months, 24 months, and 36 months. Ito ang standard. Yeah, standard edition. Ito ang SE. Not sure, no? Pero parang iba na yung colorway na ito. So, ito yung, ano niya, medyo upright to. Ay, hindi. Mas pataas yung handlebar na ito compared dun. Or nakatagilid lang kasi. So, down payment, 12 months, 24 months, and 36 months. And guys, mukhang built-in na to. Oo, naka-built-in na ano. Sir Kirby, ano to? 2024? Yes, sir. Oo. May built-in na lang. Oo nga, iba yung colorway niya. Tapos, ano na to? Built-in na to. Kasama na. Special edition. Ito hindi special edition. Wala siyang kasama. Nice. So, may sliders na siyang kasama, guys. Sliders na. Saan ka pa? Malaking bagay na yun. Pero yun nga, medyo ang price niya is... Hindi, almost the same. 442. Yung standard is 406. Konti lang. Ayan, so Ninja 650, Ninja 400. Ito yung SRP ng Ninja 400. Screenshot na lang, mga katodo. Ayan. And then, ito naman ang Ninja 650. Ito ang interesado akong sakyan natin. Kasi trip ko rin to eh. Kung magkaka-sport bike siguro ako, baka ito yung kunin ko. So, down payment 203, 12,000, 53, or 12 months, 53,000, 24 months, 29,000, 36 months, 21,000. SRP niya 707. Alam ko ito ang 2024 ZX6R. Sasakyan ng isang 5.3.5 ang ZX6R. Abot. Tipto, pero hindi sobrang tipto. Yun nga lang eh, dapat talaga hindi malaki ang tiyan mo dito. Kaya ng tiyan natin na wait. Dapat hindi ganun dito. Kasi ito talagang paguran to. Napaka-aggressive na ito, guys. Super aggressive. Ito yung turn na ito, napaka-ikli lang ng turning radius niya. Pero ayan yun, guys. So abot ng 5.3.5, kaya huwag kayong mag-alala sa mga maliliit at minions na kagaya ko, guys. Abot natin yan. And of course, ang ating Ninja 1000 SX. Nakasalukuyang nandoon, naka-PMS. So ito siya, down payment is 205, 12 months 54, 24 months 30, 36 months is 21. 718,000. This is a 2023 model. Tinanong ko si Sir JP kanina, mukhang wala daw darating na 2024 pa sa ngayon. So, ito mga KLX nila, kaganda din. So, ayan guys, punta lang kayo dito sa Kawasaki Las Piñas Leisure Bike. Hanapin niyo Sir Kirby at yung may mga agent naman agad sa inyo na welcome sa inyo. So, ayun na muna. At balikan natin kayo mamaya pagkatapos ng ating bike. Alright.